Hi guys, and welcome to Ivy Society. So right now, we are now looking at DXY. So for those of you sa mga hindi pa nakakaalam, ang DXY is ito yung dollar index. So basically, kapag ang dollar index ay tumataas, ibig sabihin nag-indicate yon na strength ng USD. So any any currency or crypto or anything na against sa USD ay for sure matatalo. Ngayon, base na lang yon sa base and quote. So, meron tayong tinatawag na base. I'll just keep this short, okay? Base and quote. So, sa gitna yan, may verses. No? May verses dun. So, if, for example, GU, no, GBP USD, so, ang base dun is yung G, kasi siya yung nasa left. Yung nasa right, quote. So, basically, kapag ang base ay strong, makikita nyo dun sa chart is bullish. So, kapag ang quote is weak, so bullish yun. Kapag pares silang strong, posible makita nyo is consolidating market. Then, kapag pares silang weak, so might be the same, consolidating market. So, if right now, mas malakas ang dollar, for example, so if strong ang dollar, which is yung quote, so ang mangyayari sa GU is downtrend. Kasi natatalo ng USD yung pound. So if right now, ang strong is yung G, which is yung pound, and weak yung quote, ang mangyayari ngayon sa chart is bullish. So ganun siya nagmamatter. Pero hindi ibig sabihin na kapag 100% sure tayo based sa news and fundamentals and such, na ang dalawang pair, isa doon ay strong, isa doon ay weak, ibig sabihin nun ay maging bullish na kasi meron tayong tinatawag na market delivery, meron tayong true market mechanics. Pwedeng as of now, strong yung pound, weak yung USD, let's say GU to, may tendency pa din na magkaroon ng bearishness sa daily or sa 4 hour. Basically, depende sa news kung anong type siya ng news. Pero yeah, if strong yung USD, ang makikita nyo sa, let's say, USD JPY is bullish. Pero kung weak, makikita nyo sa GU is bullish din kasi natatalo ng pound ang USD. So, kung malakas nga yung USD, sabi ko kanina, downtrend makikita nyo, no? So, pwedeng mag-downtrend pa rin yan. Of course, because of the true market mechanics, it has to liquidate low or a high to support an upcoming impulse para may pera dun sa impulse na yon. So, if nag-hold na yung demand zones and such, and nagkakaroon na rin ng build-up ng supply and demand, so dun na nag-indicate na yung news na kung saan strong yung GU, weak yung USD, is nagtitake effect na. So, that's how we trade fundamentals. Hindi tayo nagre-rely basically dun sa news release. Nagre-rely tayo sa charts, and then kung haluan natin yun ng information about fundamentals, makakatulong sa atin yun in the long run. Kasi ang fundamentals, ginagamit siya long term, hindi siya nagagamit for short term. Yeah, pero may mga short term na news like NFP, ng mga red news. Pero yung effect pa rin nun still, let's say, pagka-release ng news is very bullish. So, it might has an effect right now, pero yung effect nun in the long run, kung bullish talaga siya, is sobrang tagal na bullish run. So, considering na nandito tayo sa DXY, ito yung DXY, no? Considering na ito yung titignan nating chart, and sa mga hindi pa nakakaalam, yes, ito yung SSC na trend. Ito yung kung paano tayo magbasa, lahat yun na-discuss ko sa bootcamp, sa course, sa paid course. Pero, ang hindi ko pa na-add is yung noon ko pag ginagawa is Fibonacci kasi maguguluhan kayo sa explanation. Pero basically, ang Fibonacci lang is sa 618, which is ito. Hindi ko na-advise na gamitin nyo to fully without everything. Of course, kasama na lang din to sa confirmation and such pag intindi na price action. No? So, if there's an impulse from a low, let's say ito yung low, so nandun yung 1, dun yung ipaplant. And then nagkaroon ng impulse, na ganitong impulse, dun yung ipaplant yung 0. So, basically, from the lowest low to the all-time high. Malalaman yung all-time high yan kapag nag-re-accumulate yung price. Ngayon, meron tayo tinatawag na golden zone, which is itong 0.618 and 0.5. So, yan yung zone. So, kung alam niyo yung Fibonacci, lahat ng bagay sa nature ay nasa sukat ng fibs kapag perfect yung form, no? Even sa construction,
ginagamit yung Fibonacci to determine when yung pantay na sukat from hindi ko ma-explain pero let's say from this gap, no, so this is the first, second, third, so from the 600 gap, kahit hindi pa nalalagyan yun ng gap, no, malalaman mo pa rin kung saan yung pang 600 na yon nang hindi nagpa-plant dahil lang sa sukat ng Fibonacci. Ganun mo siya ginagamit. Ngayon, yung Fibonacci sa chart, we can use it to predict where price could go. Basically, makagawa tayo ng POI. Basically, SND pa din siya. So, kung may SND dito sa left, kung makikita nyo ganito, pero wala yung high, so it might hold dun sa loob ng zone na yan. So, ang zone is hindi lang itong buong, hindi lang yung bar na yan, hindi lang tong zone na yan na nasa fib. Pag sinabing zone, yung area din around dun. So, dun, ganun nagpa-function ang zone. Isa siyang area na walang pinpoint exact kasi hindi natin alam kung saan mag-re-accumulate ang price. Dahil kasi yung sinasabi. So, once na nagkaroon ng reaction dun sa zone, again, pwede pa rin i-liquidate yung 618. Pwede pa rin siya mag-retrace dito. As long as hindi nag-breach yung 1, valid tong zone na to. Ngayon, mas nagiging effective lang yung zone kapag lagyan natin ng fibs, especially kapag mayroong reaccumulation and then may nag-hold na demand dun sa reaccumulation na yun. So, basically, kung i-extend natin yung fib, andun siya sa area. Kasi sabi ko nga, ang area ay isang area na malaki, hindi lang siya yung exact na yun, right? But it can still bounce inside, bounce a little, right? Kasi nga, demand pa rin to. Itong fib ay isang symbol ng demand area. Kaya malaki talaga siyang area. So, kapag nag-sustain, nag-hold yung price, and may confirmation, dun natin magagamit yung fibs as an additional confirmation for entries. So, yeah. With that, balik tayo dun sa DXY. So, considering na ito yung DXY, and lumagpas na siya sa fib, so basically, pwede itong maging liquidity. Pero kung titingnan natin siya, supply and demand base, nakapag-draw na siya ng multiple demand zones, nag-hold, and then nag-draw ng another demand zones. So, basically, yung demand zones is na-retrace dito. So, it can still hold for bearishness. So, kaya ako to ginawa tong video na to. Kasi ang DXY could still go up, could still reaccumulate. Pero, as of now, since sobrang bearish ng price action, may distribution dito. Once na ma-breach tong lows, especially itong one, pag na-breach in the future, it could determine bullish run for gold, for Bitcoin. It could determine a bullish run for that. So, itong prediction na to, na hanggang 4.6 on gold is really possible. Even dito sa 4K, possible ang gold. BTC USD, kung ilalagay natin siya, yeah, possible pa rin. Possible umangat to. Sabi ko nga, 3 times the zone. Twice to 3 times the zone ang laging nangyayari. Ang laging nafe-feel. So, 1, given that, ito yung first zone. So, gawin lang natin dalawa for the sake of prediction lang naman to. So, it could still go up to 180k in the future. So, yeah. Kapag naging positive tayo dun sa DXY na naging bearish siya, this is possible. Very possible. And then, same lang din sa ETH, same sa kung ano man yun, Euro USD, USD JPY, and such. So, even sa GU, nag-i-indicate din siya, kasama rin siya sa confirmation ng GU. So, GBPSD. So, it can indicate na bearish run for USD JPY, pero, yeah, again, kung pare sila weak, it could consolidate, right? So, sa GU, ito yung liquidity na hinahanap niya sa daily. So, once na ma-breach to, possible, as at the time na ma-breach to, no, na-breach na rin yung low sa DXY. So, if nag-hold yung DXY, ito lang yung isang factor, guys. Dito ako magiging mali. So, babalik natin yung DXY. So, sabi ko nga, nasa fib siya, no? Nasa zone siya ng Fibonacci. So, it could still hold, guys. So, if magkakaroon dito ng positive reaccumulation, positive sign ng reaccumulation na nagkakaroon ng mga printed demands, so possible, in reverse lahat. So, yung gold magre-retrace pababa, yung Bitcoin magre-retrace pababa, GU, pababa siya, USD JPY, I don't know. So, yeah, it could still go up kasi may liquidity na to. Pero, once na magkaroon tayo ng positive confirmation sa bearishness, dun tayo magiging tama
sa prediction natin sa mga nasabi ko. So, yun. I don't got dibs on Apple. I don't dibs on Tesla right now because of those. So, with that, pwede kayo mag-invest sa Nikkei once na bumaba yung DXY. And add ko na lang dito yung VIX. Yung VIX na pwede mo siyang, kung trip mo lang, pwede mo siyang ma-trade kung gusto mo lang. So, as of now, ang VIX, guys, ganito lang yan. Each time na tumataas yung VIX, gaya na to, yan ang sign ng weakness ng USD. Each time na tumataas yung FIB, humihina yung USD. So, right now, nandito tayo ngayon sa floor. So, around 8 to 12, yun ang safe zone. Pero hindi yata tayo mabot ng 8 ever. Yeah, close to 8. Yun ang safe zone. Kapag malapit sa 8 ang DXY, nag-indicate siya ng strength ng USD. So, if bumaba ang DXY, tumaas yung VIX, ibig sabihin, magkakaroon ulit tayo ng bullish run, basically. So, last na guys, ipapakita ko lang sa inyo yung compare. Pag compare natin to sa pwedeng GBPUSD. Okay, so hindi siya mazo-zoom no? Pero kung makikita nyo, tuwing tumataas yung VIX, tumataas din yung GU. So, medyo malabo siya doon. Pero pwede nyo to tignan, guys. So, pwede natin siya compare sa VIX. Yeah, keep in mind, yung mga time na tumaas yung VIX, doon tumataas yung gold. Each time na bumababa yung VIX, yung gold, nag-ano lang siya, nag-stationary or consolidate. So, each time na tumaas yung VIX, doon yung mangyayari, tataas yung gold. Mag-pump yung VIX, around sa date na to, ito yung nangyari guys, tataas yung gold. So, right now, bumababa yung VIX. So, possible, sideways, or kapag tumaas to, tataas ulit yan. Pero hindi kayo pwede mag-rely 100 fully sa ganito It's just add-ons to your predictions or outlook sa market. So yun muna guys, and I hope this could help in the future. And I just made this video to prove to everyone, once na nangyari na yung mga bagay na yun na nasabi ko, then ito yung proof na nalaman natin yun ahead of time and wala tayong ginamit na magic. It's just pure skills. Thank you guys, and nood kayo ulit pag nag-post ako. Peace.